Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Hep, bago tayo mag-secret file, ay i-like mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Titikman daw nila ang girlfriend ko sa frat. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Kamakailan lamang ay may napanood akong balita tungkol sa isang estudyante na binawian ng buhay dahil sa pagsali sa fraternity. May experience din ako tungkol dito at naway magsilbi itong aral sa lahat. Matagal na panahon na ang pangyayaring ito. Pero sariwang-sariwa pa rin ang lahat sa memorya ko. Itago niyo ako sa pangalang Anjo. At ito, ang aking secret file. College pa ako noon. Bagong salta sa Metro Manila. Yung pakiramdam na astig ako dahil sa bagong mundo na kinabibilangan ko. Nandun yung pakiramdam na meron kang lakas, na nandyan yung respeto at kapatiran. Pero habang tumatagal, nare-realize ko na hindi pala lahat ng tinatawag na kapatiran ay may pagbibigay ng respeto at pagmamahal. Walang kapayapaan. Isang araw, binyag ng anak ng brad namin. 5 kaming pumunta. May simpleng handaan ng brad namin. Ang hindi namin alam, yung lugar pala na pinuntahan namin ay teritoryo ng kalabang fraternity.
Nung una wala namang problema. Lumabas kami ng mga kabrad ko saglit para bumili ng soft drinks. At habang nasa tindahan kami, may lumapit na lalaki. "Brad ka?" Tanong niya sa isa sa mga kasama ko na nakasuot pa ng t-shirt ng pangalan ng frat namin. Brad din daw siya. May 3 pa raw siyang kasama. Normal lang naman yung galawang ganon sa frat world. Minsan kahit hindi mo kilala, basta Brad mo, bati-bati lang. Then, inabot na ng isang kasama ko yung kanyang kamay dun sa nagpakilala sa amin para sana'y makipagkamay. Pero bigla na lamang siyang ginawaran ng suntok. Bigla kaming pinagsasapak. Walang warning, walang usapan. Yung 3 kasama niya ay biglang dumami. Hindi ko alam kung saan sila nanggaling. Then mula 3 naging 10 hanggang sa naging halos 20 na. Hindi ko na maalala kung sino-sino ang sumusuntok sa akin. Para akong pinagsamantalahan, nakinawawa, na nilapastangan, suntok sa muka, sipa sa likod, tadyak sa tagiliran. At yung mga tao parang langgam na nagkukumpulan. Napagulong ako sa gitna ng kalsada. At habang nasa gitna ako, isa lang ang naiisip ko. Dito na ako mamamatay. Iniisip ko na baka meron dun na maglabas ng kutsilyo. Na baka bigla na lang akong saksakin. Na hindi na ako makakauwi. Naririnig ko pa ang sigawan at hiyawan nila habang pinagtutulungan kaming 5. Wala kaming magawa. Ganun kadami ang kalaban. Tuloy-tuloy lang sila sa pananakit sa amin. Hanggang sa may mga dumating na taga-barangay. Hindi namin sila kilala. Sila ang pumagitna at sumigaw para tumigil. May isa pang tanod doon na naglabas ng batuta at pinagpapalo yung mga sumusuntok sa amin. Doon lamang natigil ang pambubugbog. Yung benteng yon, parang naglaho. Nakaupo lang kami ng mga kasama ko sa gilid ng kalsada. Yung iba kong mga kasama ay duguan. Hilo pa. Ako naman, punit-punit ang damit. May malaking bukol sa ulo. At para bang nabali ang mga buto-buto ko sa may bandang tiyan ko. Sakit-sakit ng ribs ko. At dun pa namin napansin na yung isa naming Brad nakaiwan ng sapatos sa gitna ng kalsada. At ang sapatos na yun ay mamahalin pa. Pero hindi na namin kinuha dahil ayaw na naming makabalik doon. Yung ibang mga kasama ko ay nagpadala sa ospital. Pero ako, dumiretso ng uwi sa bahay. Hindi ako nagpa-ospital. Bakit? Ayokong umamin sa mga magulang ko. Tinanong ako ng nanay ko kung anong nangyari sa akin at bakit ganun ang itsura ko. Sabi ko, napuruhan lang ako sa basketball. Nabukulan.
Pero sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Jello, ilang araw akong pilay. Masakit ang buong katawan ko. Araw-araw nagpapanggap ako sa harap ng mga magulang ko na okay lang ako. Gusto ko talaga magpatingin sa doktor. Kaya lang, hindi na lang. Dahil lagot ako pag nalaman ng pamilya ko kung anong nangyari sa akin. Kaya tiniis ko at nagpatuloy sa pag-aaral. Pero, meron pa palang isang pangyayari na mas masakit na siyang tatatak sa akin kesa doon sa bugbog na natamo ko. May girlfriend ako noon. Nasa kolehiyo rin. Mabait at tahimik. Siya yung tipo ng babaeng laging nariyan kapag may problema ka. Hindi siya parte ng kapatiran na kinabibilangan ko. Pero dahil boyfriend niya ako, minsan, napapasama siya pag nakikitambay ako kasama ang mga kabrad ko. Isang gabi, nasa inuman kami ng mga brad. Typical frat night. Nandiyan ang kwentuhan. Nandyan din ang yabangan sa mga kwento. Kasama na ang alak. Dumating yung isa sa mga senior namin. Kumbaga, etong taong to matagal na sa frat at nire-respeto ng mga neophyte. Napansin niya yung girlfriend ko. Tumingin siya sa akin at kumiti. "Brad," sabi niya, "pwede bang tikman yung girlfriend mo?" Natawa yung nasa mesa. Na para bang normal lang sa kanila yung sinabi. Pero ako, inaantay ko na sabihin niyang joke lang. Pero wala akong narinig. Nanlamig ako. Hindi ko alam kung anong isasagot ko. Hindi ko alam kung galit ba ako, kung nahihiya ba ako, o natatakot ako sa mga susunod pang mangyayari. Kaya naman tumahimik lang ako. Sa kabilang banda, narinig yun ng girlfriend ko. Hindi rin siya umiimik. Hindi siya gumawa ng eskandalo. Hindi siya sumigaw. Pero nakita ko sa kanyang mukha yung pagkahiya at sakit mula sa narinig niya. Pagkalipas ng ilang minuto, nagpaalam siya sa akin na uuwi na raw siya. Sinamahan ko siya palabas. At habang naglalakad kami palabas ng tambayan, tahimik lang siya. Hanggang sa binasag na niya ang katahimikan sa pagitan naming dalawa. Ganun ba talaga kayo? Wala akong maisagot. Hindi dahil wala akong gustong sabihin, kundi dahil alam ko sa sarili ko na mali. Pagkaraan ng ilang linggo, meron pang initiation. Dito ko nalaman na yung sinabi namin ng senior noon ay hindi pala biro.
Isa raw yun sa mga paraan para subukin ang loyalty ng isang bagong miyembro. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko na idedetalye pa kung ano yung mga sumunod na nangyari. Pero hanggang ngayon, mabigat pa rin sa konsensya ko ang nangyari. Dahil tinikman nila ang girlfriend ko. Nang wala ako. Akala ko astig ang pagsali sa kapatirang yon. At habang tumatanda ako, wala palang kwenta. Yun ang realization ko. Hindi pala yun kapatiran. Dahil sa oras ng tunay na kagipitan, hindi kabrad mo ang unang maaasahan, kundi pamilya at mga tunay na kaibigan. Sa ex-girlfriend kong si Pia, gusto ko lang sabihin salamat sa lahat ng alaala at sa mga panahong naging masaya tayo. Sorry. Sorry kung hindi kita naipaglaban. Sorry kung hindi kita naprotektahan. Sorry kung wala ako sa tabi mo nung ikaw ay nahihirapan. Sorry kung hanggang ngayon dala-dala mo pa rin ang sakit, pait ng nakaraan. Balita ko, nasa ibang bansa ka na. Nahirapan ka man nung umpisa na magsimula uli. Buti na lang, bumangon ka. Sorry kasi wala ako dun. Mag-iingat ka palagi, ha? DJ Rocky at DJ Jello. Minsan sa buhay natin, akala natin ang lakas at respeto ay makukuha sa pagsali sa mga grupo o sa pakikisama sa mga kapatiran na siya palang maling impluwensya. Pero sa huli, mapagtatanto natin na ang tunay na respeto at lakas ay nanggagaling sa tamang desisyon, sa pag-iingat sa sarili, sa pagpoprotekta ng mga mahal natin sa buhay, at sa paggalang ng kapwa. Ang mga karanasan ko ay paalala na hindi lahat ng tinatawag na kapatiran ay tunay na kapatiran. Minsan, ang pinakamahalagang piliin ay ang kapayapaan, kaligtasan, at ang mga taong tunay na nagmamalasakit sa atin. Sana'y magsilbi itong aral sa lahat. Pag-isipang mabuti ang mga desisyong gagawin natin sa buhay. Dahil may mga bagay na pwedeng magdulot ng panganib na hindi natin inaasahan. Piliin natin ang landas na magdadala sa atin sa mas maayos at mas ligtas na kinabukasan. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Anjo. At ito
ang aking secret file. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo.
Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago.
So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. Ano? 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
Hi guys! Welcome back to me! It's a happy Wednesday. Yes, we are now live, alert, awake, enthusiastic this Wednesday. Gitna na ulit ng linggo kung saan pare-parehas tayong bagong sweldo. At kapag ka bagong sweldo, may mga moment na after ilang oras, wala na agad ito sa palad mo. Ay, nako! Shout out sa mga mabilis makaubos ng pera! Ay, nako. Anyway, guys, it's still me, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo, DJ Maratoni, and we're now live. Kindly share this live. Sa mga gusto magpa-shoutout, pwede magpa-shoutout. We are now live on our Facebook account. Shh. Love, love, what about love? Walang signal. Walang signal ah. Aray. Ay! Perfect na perfect tong araw na to kung saan yes! Kala mo naman talaga sasahod yan siya, pero mamaya after a few hours, sasayad na naman. Taas kamay sa mga magagastos dyan. Kala mo naman talaga, sasabihin mo, ay sana makaipon ako this 2026. Tandaan mo, marupok ka. Ma-invite ka lang sa Starbucks. Go ka kaagad. Namili ka pa, masyato. Ha? Tama ba yun, masyato? Thank you. Diba? Hindi yung masyato. Ang tawag doon, makyatu. Anyway, say happy Wednesday, Kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang mabaeng! Takbo ng takbo! Wow! Sa isip mo. You're down the lerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programang Love Trip! Ay, yes. Ano bang trip natin for today's video? Ano na ba ang mga pinaplano mong i-check out dyan? Final answer na ba yan? Sabi ko nga sa inyo, bago mo i-check out, tingnan mo muna for 7 days. Hayaan mo lang siya i-add to cart mo. Add to cart for 7 days. And kung sa tingin mong kailangan na kailangan mo, go ahead. Walang pipigil sa'yo. Pero sana naman din, no, hindi ka rin namin mapigilan, no? Mapigilan sa paglakas ang volume ng iyong radyo. Kakahiyaan naman kung sayang yung mga laway ko dito, B. Diba? Pakilakasan ang volume ng radyo. Saktong-sakto. 3 to 6 p.m. Ako po inyong kasama. Yes, usapang kasarapan at kahabaan ng buhay. All about health and fitness. At ngayong araw na to, syempre, may mga moment pa rin na gusto nating regaluhan ng ating
partner in life. Nakaisip ka na ba kung ano magandang regalo? Baka naman kasi nakalimutan mo na ngayong araw na ito, birthday niya. Kalimutan mo, Day! Sabi ko sa'yo, buti na alala ko. Kaya saktong-sakto kung meron kang misis, meron kang partner, or meron kang kabet. Hanap tayo ng pinakamagandang Boodle Finds ngayong sahod day. Boodle Finds, pero ano naman, swak sa budget. Ayoko naman nung nalulubog ka sa utang, B. Diba? Marami ka nang asawa, malulubog ka pa sa utang. Nako, patong-patong ang problema. Ayaw natin yan. Well, anyway, bukod sa problemadong o problemang pera, ngayon muna, syempre may mga moment pa rin talaga na hindi maiiwasan. Ang sakit ng katawan. Do you agree, no? Grabe kasi mag-utos yung boss mo. Non-stop. Well, saktong-sakto kung masakit ng iyong pangatawan, it's time para uminom ng gamot. Para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster versus Alaxan FR. New Alaxan Extra. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is the generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Tuloy-tuloy ang Feel Good Music ngayong Feel Good Wednesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan mo ba i-memorize yan? Basic. Yes, guys. Ano ba yung mga gusto nyong iregalo sana sa partner nyo ngayong, ano ba ngayon? 8-8? Wala pa yung 8-8. Sa August pa yun. Kakatapos na ng 7-7, di ba? Pero sa mga hindi nakahabol, ano ba yung madalas yung chine-check out dyan? Or minsan don't get me wrong, may mga item talaga sa TikTok, for example, na mura lang compared sa mga branded. Tapos minsan, di mo maakalain na mas maganda pa yung quality. Ako bumili ako ng one time bumili ako ng, ang tawag dito? Yung usong-usong nga yung peanut butter. Peanut butter na high in protein. Nung natikman ko siya, lasa siyang Reese's na chocolate, yung orange. Ang title nun is Mood Food. Hindi is not sponsored, pero Mood Food, baka naman! Diba? Apakasarap nun. Nung tinikman ko siya, binili ko siya for around 260 pesos. Yung isang, tawag dito, isang jar. Okay naman, parang 500 milligrams ata. 500 grams of peanut butter. So, 260 pesos yun. Nung tinikman ko, syempre hindi naman siya, tunaw-tunaw. Hindi pa siya buo. So, hindi ko na rin nilagay sa ref. Ayoko rin kasi masira yung consistency. Pero nung tinikman ko, excuse me, ang sarap! Nasa siyang Reese's na chocolate. Kung mahilig ka sa peanut butter tapos may chocolate, Mood Food, ang sarap nun. Mood Food, baka naman message ko nga. Mood Food, I like your peanut butter. Pero may mga ganun minsan nakakahanap tayo ng cheaper options but at the same time, it's more delicious. More, mas feeling mo nakakatipid ka kasi nga, nasulit mo yung bayad. Diba? Minsan kasi may mga mahal na hindi naman masarap. Mas masarap pa rin yung mahal mo, tapos masarap. Mas masarap pa rin yung mahal, tapos masarap. Yan. Diba? Minsan ka na nga lang mabuhay, ayaw mo pa nung masarap. Piliin mo na yung masarap, tsaka yung ipaglalaban ka. Parang naiba. Anyway, mag-shoutout tayo ngayon sa ating Francis, tama, di ba? Sa TikTok? Facebook. Wait lang, I'm not sure. FB pala. Wait lang, be. Bukas we have a special guest
Sa mga nahihilig na sa Pilates dyan, yes. Kami yung mga Pilates. It's a low intensity kind of workout. Sa mga nahihilig na sa Pilates dyan. Hi kay Marlon Kaday. Hello! Magandang hapon. Hi kay Tin Rivera. Alexander, grabe ka, no? Buhay na buhay ka. Protein bar, yes. I've never tried that. Pero gusto ko siyang matikman. Diba? Kaya kung meron kayong jowa na nagtatampo, regaluhan nyo na lang ng paborito niya. Minsan kasi dun lang bumibigay yun eh. Sa paborito, sa alam mong paborito niyang kainin, 'di ba? Paborito niyang kainin, paborito niyang panoorin, paborito niyang puntahan, 'di ba? Kung walang budget, doon ka na sa puntahan. Kung malapit, pwede na 'yan, 'di ba? Minsan in life, we have to make extra effort, lalo na kapag tayo naman yung nakipag-away. 'Di ba? Huwag ka na mag-ano-ano dyan. Huwag ka na masyadong ma-pride dyan. Hi, Sis Ivy! Nasa higher run ka ba? See you guys sa higher run sa Saturday. Nandiyan ako. Kita-kits tayo dyan. Nakita nyo yung ano pala? Nakita nyo yung sinaksak dyan sa may, yung sinaksak na motorista? Caloocan ba yun? Kaya dapat mag-ingat tayo sa mga pinupuntahan natin. Minsan naman, yung mga magnanakaw dyan, nakawan nyo na yung mga, alam nyo malaki yung kikitain nyo. Hindi na yung mga, pare-pares lang tayo nasa laylayan, Diba? Kung nanakaw ka na rin naman, doon ka na sa alam mong kikita ka ng malaki at makakanakaw ka ng malaki. Diba? Yan, nakawan yung mga politika, mga politician, yung mga nag-flood control. Yan, nakawan nyo yan. Sila rin naman yung unang nagnakaw, di ba? O, di nakawan natin yung mga yan. Hindi na yung pare-paresa lang tayo nagtatrabaho ng maayos dito, yun yung pa yung kukuhanan nyo. Wala, nakita ko lang. SKL. Diba? Pero, going back parang yun din yung one of the reasons why it is very important na may malakas kang katawan just for self-defense. Minsan nga parang gusto ko mag-aral ng Muay Thai o kaya Taekwondo, diba? Karate, ganyan. Diba? Para pag napalaban ako, pag may nang hold up or nag-kidnap sa akin, at least, handa ako, kaya ko lumaban. Minsan kasi kapag syempre madaling araw, oras ng tulog, oras ng pahinga ng tao, wala ka naman expect dyan na makakatulong sa'yo. Tutulungan mo lang yung sarili mo. Diba? So it's very important that we have a very strong body
para we don't ask for anyone's help. We could seek for help, of course, pag kailangan. Pero if we really cannot look for help during or in times of trouble, edi at least, kaya mo tulungan yung sarili mo. Diba? Anyway guys, ako yung exit na. Muli maraming salamat. Take care guys ha. Huwag kayong masyadong lumabas. Lalo na pag wala namang masyadong kailangan puntahan. Masasarap pa rin talaga kapag nasa bahay ka. Papahinga ka. Nood ka lang ng TV. Kinig ka ng radyo. And if you ever or you haven't downloaded our app, our Love Radio app, it's available on Play Store and App Store. Libre po yan. Walang bayad. Pwede nyo pong i-download. It's a Love Radio. Yan. Search nyo lang yan. And of course, if you'd like to check my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads, it's Mara Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. Okay. Bye, everyone. Happy Wednesday. See you again tomorrow. Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic! Metro's #1 Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama
malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano?
Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Pag nilabasan,
Bahala daw ako sa context pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding, ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak, ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit, gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context, Tanya Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati.
follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City?
Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala, sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa
Di, sa mukha, yan. Baliktad! Babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na bilisan mo pa. Bilisan mo. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan.
Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Hoy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Ikaw, anong trip mo? Anong gagawin kapag meron kang partner na nagtatampo? Eh, di wag mong pansinin. Pag ganon, pag ganyang hindi mo pinapansin, sa tandaan mo, ilang araw din niya magtotopa ka. Ha? Given na sa mga babae yan, na kapag ka ang babae, ay, anong paboritong ulam? Adobo! Sabi sa'yo. Anyway, nagbabalik pang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta, DJ Maratoni. At pag-usapan natin yan, no, since ngayon naman is, ano bang date ngayon? July 15, yan. July 15 kung saan, kapag ka 15, bagong sayad na lang, wag na sahod. Pero kung ngayong araw na to, feeling mo medyo nagtatampo ang partner mo, dahil nga nakakalimutan mo ng bigyan ng surprise-sism. Ano bang magandang pang surprise? Diba? Isa sa mga pinakamagandang technique dyan, no? Kapag ka gusto mong i-surprise ang partner mo, una sa lahat, alamin mo muna kung anong hilig nito. Diba? Minsan kasi masyado tayong namimili ng mga bagay na feeling natin magugustuhan, pero at the end of the day, hindi naman pala. Diba? Huwag kang pala desisyon dyan. Kapag ka pipili mo yung jowa mo ng something na pwedeng iregalo, lalo na birthday niya, special occasion yung ngayon, hanapin mo yung gusto, diba? Baka mamaya bigyan mong running shoes yan, hindi naman tumatakbo. Baka ihampas pa sa'yo yan, be. Ako share ko lang, meron akong nakausap noon, sabi niya sa akin na kapag raw nagbibigay siya ng regalo, ayaw niya ng lang, ng putyo-putyo. Yung putyo-putyo kasi yan yung mga tipong, pwede na to, ito yung binigay sa akin noon, nung Christmas party, kami exchange gift, di ko naman nagustuhan. Ang gagawin ko ngayon, na lang ako, recycling. Minsan kasi pag nag-recycle tayo, madalas ang mga naiuuwi, hand towel. Kung hindi hand towel, sandamakmak na picture frame. Ewan ko baka ba't kayo nagregalo ng picture frame? Kita nyo nasa digital era na, ha? Pero maganda dyan, syempre, kahit papaano, let's put intention. Magkaroon ka naman ng intentional gifting. Diba? Isip ka na magandang regalo na kapag ka alam mong ibinigay mo sa partner mo, talagang magugustuhan niya. Diba? Mahirap naman yung bibigyan mo ng tawag dito, slimming capsules. Slimming capsules, gusto nga niya, gusto niya nga floppy siya, Diba? Di bigyan mo ng unan para pagka natutulog kayo, di mo alam kung alin dun yung unan. Diba? Minsan mas maganda kapag ka nagregalo tayo ng galing sa puso. Lalo na kapag ka nagtatampo ang mga partner, di ba? Alam mo, ito nga maganda dyan. At least nakahanap ako ng mga options. Sabi nga ni Teddy sa Four Sisters and a Wedding. options. We're in. Ito yung top 10 cheap budget finds sa mabibili mong online app o online shopping app. Yan. Mamaya ibibigay ko yan, ha. Para sa mga mahihilig
mahihilig ng mag-exercise dyan, yan. O kung hindi man mag-exercise, magluto. Ayan, mga... Saan mo pa? Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Baka magulat ka, seryoso ako Magulat Panindigan mo yung seryoso. True. Kahinaan ko pa naman yung malakas yung sense of humor. Ingat ka sa akin. Ano to? For the content lang to For the clout. Hindi pa naman ako sanay ng ganito na Hello everyone! Ako po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. At syempre gusto kong pasalamatan kayo lahat sa lahat ng messages nyo po, sa personal messages nyo and sa thank you nyo. Actually, ako dapat magpasalamat sa inyo. Thank you for making Tita Max your daily routine. At bilang ganti, ito po, shout out kay Kimberly Santiago. Hello kay Sampo Ang. Hello din kay Racker, kay Anna Lorraine. Shout out din kay Somewhere Down the Road. Sabi niya, Grab food rider here. Natapos ko yung 6 na episode mo, Tita Max, in 2 days. Habang nagdi-deliver ako ng food sa mga customer, nagtataka nga sila ba't ako tumatawa ng walang dahilan kasi nakikinig ako sa podcast mo ng naki-earbuds. Ayun, maraming salamat po. Shoutout sa next episode. Eto na, sa Asias Family and Session Boys from Santa Rosa, City, Laguna. Hello din kay Lynn Magistrado, kay John Ray Cataros, kay Ilro, kay John, feeling ko kayo nagpauso ng shoutout, no? Hindi naman. John Lawrence, wow, kahit dati mo shoutout. Utang ina nyo lang. Yung minumura lang natin True. sila. John Lawrence, kay Ariel SB at Dino Sabid, kay Adrian James Giyang,
At kay Jay, maraming salamat po sa inyo lahat. Putang ina niyong lahat. Ay, Mga hindot Tang ina, kayo. yun ang And I hindi- will pack you in the ass. ito na yung gusto kong episode. Kasi the previous episode, nahirap. Ang bait ko talaga. Mapapa-Bible study na talaga ako. Pero this time, I'll be me. Yan. With you. Yan. Ito na nga po. Isang napaka-special na episode na to dahil napaunlakan po tayo ng ating guest. Kahit wala akong masyadong pang TF sa kanya. Wala rin naman akong masyadong trabaho. So, Tambay libre ako kahit kailan. Siya po ay isang IT guy. Hindi na, wala na. Na akong- ngayon Oo. ay big time na pagiging, sa kanyang pagiging komedyante. Isang haligi ng The Cool Pals. From coding to comedy, from office to comedy bar stage, siya ang patunay na minsan, mas malakas ang punchline kesa sa payslip. Please welcome on Tita Max, James Christian Karaan. Bakit may Christian? Nakakainis naman yung binulgar mo yung James Christian! legal name. Napaka-Bible name! Napaka-Bible name yan, James na Christian pa. Yes, kaya nga hindi ko nga sinasama kasi palamura ako. Okay lang yun. At least Christian na palamura. O di alam na nila kung ano, kung Ayaw paano. mo na! Ayaw mo na ako! OTP na lang ang kulang dun sa sinabi mo. Sorry. Uy, may scam tuloy ako. Welcome sa Tita Max! Hello! Yay! Hello, Miss Tanya Chinita. Okay, thank you sa Salamat sa pag-invite. pag-invite mo sa akin dito, Ako ba nag-invite sa'yo? In-invite ko yung sarili ko Yan, dito. salamat. Thank you. Oo. At miss na miss ka na ng mga Cool Pals. Ang daming gustong magsabi. Actually, sinasabi nila, ibalik daw natin ulit si Tanya Chinita. O sige, this time, may special ako. Kasi that time, na ang conservative ko dun eh. Mm-mm. Di ba yung suot ko? Kasi naiya ako sa inyo, baka conservative kasi kayo eh. Pero may regalo ako pagbalik ko. Hindi, for ano lang to, for the clout lang to. Yan, Sige, sige. yan. Alam mo, ang daming ang nag-ano eh. Gusto ko lang din malaman kung ano yung feedback mo doon sa guesting mo. Kasi parang nagdamit ka ng hanggang turtleneck yata yung Oo. sinuot mo noon. Ano ba ang expectation mo bago ka sumampa sa amin? Kasi ang dami nagsasabi, Na, kunyari marami kaming ini-invite na mga babae. nakasexy Si sila. Andrea Brillantes, Oo, yun, correct. try namin invite. Kaso, naiilang sila kasi baka daw mabasto sila dahil 5 kaming lalaki doon sa Cool Correct, Pals. correct. Tapos may isa pang ngongo. Di ba lalaki yung ngongo? Ibang breed Kasi pa may hiwa effect. Hindi natin alam kung ano gender nun. So, ang daming nag-ano kasi baka, kaya ikaw, kaya nung nagbulungan kami lang, baka naiilang si Tanya sa Hindi, mukha ba ako naiilang nun? Nag-enjoy nga ako nun. Dahil doon sa Siguro turtleneck kasi, that time, okay, share ko. Bakit? Oo. Kasi, yung pagsusuot ko, saan ka nakatingin? Sa eyeglasses mo. Ako na tuloy naiilang, magte-turtleneck na ako. Kasi ganito, that time, hindi pa ako masyadong like all out mag-everyday, mag-Tita Max. Pero nung lumabas na yung Tita Max na branding, sabi ko, sige, everyday, every show, every invitation, magpapakita ko ng Bulkan Taal. So ngayon talaga yun, in-embrace mo na. Yes, nung in-embrace ko na, ginrasp ko na. Yes. Yan, so. Ginrab yeah. opportunity. So go, kaya sa guesting ko sa inyo, go all out. Yes. Talaga na pa, yes. Uy, sama yung mga asawa niyo, mga. Oo, matutuwa lang din yung mga listeners namin. Kasi it's all about them naman. It's not about us. Yes, correct. At saka dun sa tawag dito, anong app yun, sa Reddit. So, nakikita ko yung mga threads niyo eh. So, na-overwhelm ako dun sa comment na ibalik nga daw ako sa show. So, yun. Kasi nga, ang saya nung, hindi pa nga tayo tayo, di ba? Drama-drama, pero maikli lang. Oo, Gusto correct. nila yung isang Sige. mahaba talaga na ikaw ang... Tapos yung ang saya doon kasi yung spontaneous lang. Especially sa friend mo na may pek-pek dito. Wala na nga siya, tinahina nga yun. Virgin na ulit. Oo, virgin na ulit. Tinawasan lang para sumikip. Try mo ulit. Wala siyang bigot Siya yung kaya nga wala siyang PWD card. Kasi? Hindi naniniwala sa kanya yung mga... Kasi walang hiwa. Oo.
hindi naniniwala sa kanya. Kay Roger, shoutout kay Oo. Roger. Hindi naniniwala yung pinag-a-applyan niya na Bingot siya. nangungo siya. So, isa lang ang ID Gwapo niya. kaya yun, no? Ay, naku, Kayo matutuwa. sa Cool Pals, gwapo kayo lahat. Parang tanga to. Oo na, wala na tong TF. Oo, pumayag na ako Oo. Kahinaan ko pa naman yung malakas yung sense of humor. Ingat ka sa akin. Ano to? Formula content lang to For the clout. Hindi pa naman ako sanay ng ganito na kasi Ginigisa? nung ano pa lang ako, nung nag-aaral pa lang ako, talaga ako, pinagpapawisan talaga ako. Kasi nung college ako, lagi akong busted. Busted, tas high school, hindi naman ako Bakit busted. paano ka ba manligaw? Tinotropa ko muna. Hanggang sa naging tropa lang talaga ako. So, yun yung Tropa nagiging pattern ko. Kaya, ang paborito kong palabas nun, yung kay John Lloyd tsaka kay Bea. Tapos yung may crush si Bea kay Sam Milby. Yung close to you na friendzone ka din. Yun ang parang... So, doon ka kumuha ng template? Hindi, nakarelate ako doon. Ah. Kasi parang ganun din ang nangyari sa akin. Parang ganun, lagi akong friendzone. Kaya, hindi ako sanay ng may kausap na magandang babae, ganyan. Sorry na. Hindi ako katulad ng ibang mga comedian na malakas sa chicks. Oo. Low-key lang. Low-key lang. Parang, I-chat pag uwi. oo. Kaya nga, talagang sa mata mo lang ako nakatingin So, magsa-subtitle. Yes, oo, wala. Kaya ko naman basahin yung lips mo Onti lang yung difference. Oo, di na diferensya. Diyos ko Lord, Ecclesiastes. Ay, nako, sana nandito si, senator. Para bigyan tayo ng Bible verse. Sino pinakalapitin ng chicks? Komedyante o IT? Since nag-IT ka before. Dami pangit sa IT. Di ga, totoo, pati sa sa school, kahit mag-aaral pa lang na IT, bihira ang magagandang babae at gwapong lalaki Na sa IT. IT. So, doon Saan sa nakuha? building, So, sa building mo na yan, nakuha yung statistics. sa building namin, pati engineering. Oo. Ang dami ko nang na-offend na no? Lagi nasa nasa AB, ano bang course mo? Education. Joke. Nandun din sa tabi ng engineering doon. Kaya pala utog din yung mga yung engineering. Bihira din yung mga magagandang babae doon. Minsan kasi talagang tingnan mo naman, kita mo naman di ba? Correct. Correct naman. Oy, kubala ka. Madali ka matunton dito. Tingnan mo naman si di ba? Pag mga ganyang klaseng trabaho, talagang bihira yung mga magaganda. Kaya, yun, pag may isang maganda lang dun sa amin, talagang pinuputak din na ng mga... Oo, ng mga engineer, mga IT. So, Pumutakti ka din. Pumutakti rin ako. Kaya nga, kaso, nauwi ako sa pagiging tropa lang. Oo. Tapos, ang puro tropa ko pa nun, mga babae din. Pero kinukumpirmo mo ba na baka tropa lang o baka may feelings na iya lang? Nagtapat naman ako sa kanya. Actually, ang daming beses na ilang beses ako nagtapat sa kanya. Pero naiiba lagi usapan. Kasi ayaw niya, naiilang siya. Hanggang sa nung debut niya, nagregalo ako ng Shih Tzu. Pag college ka, wala ka namang ako wala akong masyadong pera. Talagang yung 250 pesos nun. Yung matitira doon na 100 pesos, iniipon ko talaga hanggang dumating yung birthday niya. So, doon ako bumili ng Shih Tzu. Mala. Na, ayun yung gusto niya Buti nga namatay yung totoo niyang aso. So, ko alam kung tama ko sa namatay. O, tapos? Buti namatay yung aso niya, tapos saktong magdidibu siya. So, inano ko na, nilagay ako doon sa 18 gifts. Doon pa lang alam mo nang wala akong pag-asa
Kasi pag may pag-asa ka, lalagay ka Sa sa 18 roses. Correct, roses. Doon ako oo. sa 18 gifts. Mm-mm. Ang kasama ko yung mga tiyahin niya. Sa line-up ng mga ka-close. Oo, pati diba? yung lola niyang naghihingalo. True. Eh parang yung hindi nakilala yung may birthday. Nandun ako, nakalinya ako. So nung time na yun na na tinanggap ko na rin, sabi ko at least pang 18 ako. So binonggahan ko na lang yung regalo kong Shih Tzu sa kanya. Paano binonggahan? Nilagyan ribbon? Hindi, ang regalo lang ng mga tiyahin niya, mga picture Bag. frame, Oo. mga ganyan, mga bag sa Blue Magic. Eh syempre, wala na mas bubongga pa sa buhay na. Correct. So paglabas ko, di ba, buhay na aso, paglabas mo, patay. Kasi walang butas yung kahon eh. At least bongga pa rin. Pero yung natuwa siya doon. Hindi ko pa rin masabi sa kanya na may gusto ko sa kanya. Parang, ang bait mo namang friend. Parang ganun pa rin. Doong time na malapit nang matapos yung second year namin. Kasi mag-shift na siya ng core. Sabi ko, ito na yung last na last na pagkakataon ko para masabi sa kanya. Hanggang sa, nasabi ko lang sa kanya through text. Tapos, alala ko pa to nung time na yun eh. Nung nagtapat ako sa kanya, 5 parts yun eh. Sa text, di ba? Nung panahon na yun. So, 5 send. Yun yung panahon na nanalo si Kim Chu. Oo, ng PBB. Oh, batch 1. Oo. Batch 1. Binasted ako sa text. Sabi niya, eto na nga, ang hindi ko makakalimutan na sinabi niya, eto na nga ba ang kinakatakot ko? Ina. Diba? Ina. Diba? Sinasabi lang yun kapag may nabalitaan ka may cancer. Oo. Diba? Pag may sinabi sa yung masamang balita yung doktor, doon lang sinasabi, hindi sinasabi pag nagtapat. So, alam niya. Ito na, alam na nga. So, kaya pala niya iniiba lagi usapan. Correct. So, nung time na yun, iyak ako ng iyak. Naluluha talaga ako. Talagang hindi ko napigilan. Lumuha talaga ako, umiyak ako nun. Kaya nung nakita nung mga yung nanay ko, sabi niya, ay, ang galing, ay, sobrang fan pala siya ni Kim Chu. Akala sa PBB. Yung time na kumakaway na si Kim Chu, na inana siya sa big winner. So, yun. Hanggang sa, may isa pa akong kaibigan na galing din sa circle of friends na yun, na binasted din ako. Kaya hindi ako sanay ng yung dumidiskarte. Hindi talaga ako madiskarte kahit sabihin mo na ang komedyante malakas sa chicks. Hindi rin. I think hindi naman kailangan pag komedyante, hindi kailangan dumiskarte. Kasi nilalapitan talaga kayo. May mga naging ka na bang komedyante? naging kalandi ang komedyante? Oo, kalandian. Ano naman. Natutuloy ba? Hindi. Dahil, ano bang meron naman dyan ba't hindi na tumatawid? Hindi natutuloy kasi may mga, bukod sa pagiging malakas ang sense of humor, may mga qualifications pa din akong hinahanap. Parang ganun. Sabi ni lagi nila sinasabi pag kanya komedyante, malakas sa chicks o linalapitan ng chicks, kailangan mo pa rin ng komedyanteng may itsura. Hindi, syempre hindi naman yun may itsura. Talaga? Pero babaero kayo. Yung Kahit mga, puba, ganyan. Mga kasi mga ganun yung itsura. Sige, bibigyan kita ng komedyante. Tingnan natin kung sige, lalandiin mo. Sige. Kuhol. Pwede. Napatingin sa lahat. Napatingin ko na. Humingi ka mo ng validation sa kanila. Ayaw mabash. Ini-etchos ka nila. Hindi, pero yung sabi sa inyo, dapat meron pa rin may dating. Hindi naman ibig sabihin may... Parang din sa pogi, Papa. Pag pogi, hindi ko naman sasagutin na agad eh. Dapat meron ding sense, diba? Kumbaga, isang list yan. Halimbawa, 5 list. Dapat, kahit majority, makuha mo yung list na yun. Yung green flag na yun. Ganun. Siguro, ang sa isang komedyante, nakakapagpa-attract sa opposite, sa ibang, sa ibang babae, yung confidence. Oo, correct. Hindi lamang, kunyari, porket komedyante, yun yung natutunan ko noon. Wala akong confidence nung time na yun. Kasi, parang ang patawa ko palang is Kenkoy. Okay.
Pero pag ganun pala, pag kengkoy-kengkoy ka, hindi nag-e-exude yung Personality mo. personality at yung confidence mo. Kailangan, ang patawa mo pa rin is, mapapakita mo yung talino mo at yung Correct. wittiness. Totoo. Hindi yung kailangan lang mag-make face kang ganyan. Correct. Para sa akin, hindi komedyante yung nag-make face lang para makapagpatawa. Kailangan meron pa rin laman yung sinasabi mo at may bigat pa rin yung sinasabi. And relatable. Yes. Diba? Oo. Kasi Correct. pag relatable ka, ibig sabihin observant ka. Totoo. At Ikaw, napaka-graphics ng mga ng mga lines mo, no? Graphics. Talaga. And relatable, yeah. Oo. Kasi yun yung, doon ka lang uhugot eh. True. And experience mo madalas yung jokes mo, di ba? Tsaka pagka ganyan, lagi kang huhugot dun sa part na wala kang yung pinaka naging problemado ka. So yun lang mahirap minsan pagka komedyante ka, kailangan tandaan mo yung mga yung mga experiences mo kahit hindi mo ayaw mo na siyang True. gusto mo na siyang kalimutan. Pero with your partner now, with your wife, paano naging kayo? Sabi mo kasi hindi marunong dumiskarte. Blind date. Blind date. Oo. 90s? Oo, nung time na yon nag-post ako sa Facebook na bored ako. Kunyari, bored ako. Nag-selfie lang ako. Papansin ng puta. Tapos, Pero seryoso ka na naghahanap ka sa pag-post mo? hindi naman, hindi siya thirst trap talaga. Okay. Hindi siya yung talagang makita na yung tite, yung gano'n. Yung may pabakat. Hindi ko alam kung bakit nauuso ngayon. Uso nga eh. Nagpapabakat yung mga, pati lalaki nagpapabakat na rin. Hindi ko alam kung bakit yun din yung laman ng feed ko. Algorithm. Kasi tangina naman kasi nag-gym ako. Tapos? So, yung mga content na nakikita ko sa Reels, yung mga tips. Workout. Workout. Hanggang sa, puro lalaki na lang. Bakat na. Maganda na yung ibalik niyo ako sa dati. Babae na lang. So, nung time na yon wala lang, nagpatawa lang ako na bored. Na ganun. Parang nag-selfie ako na, yung mga usual patawa lang na nagsiselfie ka na hindi related. Yun yung parang material yung hindi related yung caption sa selfie. Lagi may nagagano na di ba? Na mga dating post. So nag-post lang ako ng ganon. May nag-message yung tropa ko nung college. May trabaho na ako nito, mga 24 years old na ako nito, 25. Nag-message siya, bored ka? May papakilala ako sa'yo. Pinakilala niya yung best friend niya through text. So, nag-messagean kami for 1 month. So, pag ganun, magaling ako sa text. Oo, tama. May ganun ng tao. Magaling ako sa kung paano yung mga witty. Kasi makakapag-isip ka sa text Pag nag-send yun, may isipan mo ng katarantaduhan. Ano sinisend mo? Paano naman sinabing magaling? Tite. Hindi. Ino mo? Hindi, yung mga kunyari, Nagjo-joke? Nagpi-pick up line? nagjo-joke ako. Okay. Tapos anong pangalan mo? Hirap mo palang ispelengin. Ay na. Nakakainis. Bong puta. So, yun. Tapos parang, usap-usap. Yun pa naman yung pinaka masayang part ng Ligaw? Ligaw. Yung hindi ka makakatulog. So, magdamagan chat. Yun ang gusto ko. Ayoko nung may mga ka-text ka na nagbibigay ng mga mixed signals. Yung patagalan kayo ng reply. Ay, yung mga babae, ganyan. Ba? Oo naman, lumalaban. Ba't kayo ganun? Hindi, kung gusto nyo na lang dapat. Kasi ganun din yung mga lalaki. Galing naman sa mga lalaki yun eh. Yung breadcrumbing ba yun? Nagbibigay ka ng... Patak-patak lang, oo. Tapos biglang wala. Talaga ba? Oo, nagsimula yun sa mga lalaki. So, mini-mirror lang namin. Siguro yung mga lalaking fuckboy yan. Ayan, siguro. Pero dumami na eh. Nakarami ka na ba ng fuckboy na... Nag-entertain. Linawin natin. In-entertain. Linawin. Kailangan malinis tayo dito. Oo, para kasi... Bawal ba magsabi ng gano'n? Ang daming manifest. Tapos nagkita na kayo after 1 month? Hindi, huwag mo ibayin yung usapan. So yun, nag-try kaming magkita
sabi ng Ikaw nagyaya, dapat. Mm-mm. So nagkita kami sa Trinoma hanggang sa movie kami. Ang gustuhan mo siya in person. Maganda kasi siya talaga. Parang kamukha niya si Jessie Mendiola. Oh, maganda, no? Tapos ako naman siya. Anong nagawa mo sa past life mo para ma-deserve mo siya? Siguro dahil ang dami ko ng joke lang. ang dami ko ng pinagdaanan. Or siguro talagang bayani siguro ako ng past life ko. Tingin ko mabait ka nga kasi lagi ka nga nababasted eh. Yung mga underdog pa naman yung nagsasucceed sa sa love life eh. Diba? Kaya yung mga pangit dyan Correct. yung mga Hindi ka naman pangit, Papa. Para sabihin ko sa'yo, hindi ka pangit. kung i-rate mo ako, May pagkano pa si Tanga. May establishing pa. Eh, kung- Dominance. from 1 to 10. 10 over 10. Talaga? Kasi hindi ka ako tumitingin sa yung masyadong poging-pogi. Dating ka, di ba? O sige kayo na pogi. At Wala na. Na-distract na ako. sa sa subtitle. Ituloy na lang. Wag na natin ituloy ito. Parang kang tanga dyan. Ito camera mo natin. Okay. Ano na nga pala pinag-uusapan natin? O ganito na lang, may transitional May transitional question ako tungkol pa rin sa ligaw. Transitional question ko, papunta dun sa letter sender natin kasi may confession tayo dito para sa'yo. Okay, so, nasagot mo na pala, paano mo niligawan? So, nagregalo ka, nagbigay ka ng mga, Disney princess mo ba siya? Oo. Pero, no? may nagsasabi sa akin ng gano'n Na? wag mong masyadong i-Disney princess sa umpisa. Kasi, yun na yung basic Correct, niya masasanay na yan siya. Oo. So, wala ka nang susunod pa. Kung hindi mo naman kaya, wag mong Sustain. Hindi mo Hindi mo sustain. sustain eh. So, Magastos pati. hindi ko, pero meron namang remedyo dyan. Up down mo. Di ba? Minsan mag-date kayo sa Oo. fishballan. Oo. Tapos minsan sine, tapos minsan bahay lang, hangout, yung di mga ba? ganun. Tapos paghatid-hatid, wag naman masyado. Tapos bembang lang, minsan. Yes, oo. Di ba? Di ba? Sa down yon yung bembang. Downer kasi, okay. Oo. So minsan maglibugan mo rin. Oo, correct. Patis-tis ka din, di ba? Tapos hindi lang na, pero yung pagkatapos ng bembang, up ka niya. Correct. Kasi kailangan mong rewardan din Correct. siya. Kasi pumayag eh. Tingnan naman, mga lalaki, ganun talaga. Ganun din naman rin. Sa bagay kami din. Ginagalingan naman namin. True. So, Hindi lahat. Ginagalingan. Nagkakamali ka kasi ng mga lalaking. Sila. Oh, sila. Narinig mo lang sa kwentuhan ng mga Sabi barkada ng friends. mo. Sabi ng friends. So, yun. Isa yun sa mga... Pero kung i-Disney princess mo, after na ng Ang ganda kasal... nun. Ang ganda ng insight na yun. Tama, no? Huwag invest agad. Kasi mahihirapan ka. Na i-sustain, no? Oo. Kung kunyari, ang bigay mo kagad, unang regalo mo, alahas. iPhone, no? iPhone. Naku, wala Ano ka susunod? ng... Correct. Oo nga, no? Ako may pagka-guilty rin ako dyan. Kasi ang unang bigay ko sa kanya ng birthday niya, Shih Tzu. hindi naman. Ay. Sony Xperia na phone. Sobrang yaman ni Akla. Kasi nga, first girlfriend ko eh. Okay. So, excited ka Oo, magbigay. oo. Lahat ng mga... May provider mindset ka kasi para magbigay ka ng Sony Xperia, napaka-classic naman nun. Galing mo, para kang psychologist. Oo. Oo, kasi breadwinner ako. Diba? Mm-mm. Tang-ina, tama-tama yung letter sender sa'yo. Balibog siya? Hindi, pogi. 10 over 10. Yeah. Diba, gusto ko talagang pinapanindigan mo yun. Tumama yung affair, girl. Yan. Ano nung... Okay, going back. So, kasi tinan mo, dun sa nililigawan mo, Shih Tzu, hinanap mo talaga yung pangangailangan niya, yung gusto niya. Tapos yung girlfriend mo, Sony Xperia. gusto rin niya yun. Oo. Kasi yun yung
fan siya ni James Bond. Oo, kahinaan ng mga babae yung hinahanap yung gusto, tapos yung ibibigay mo. Kasi, halimbawa, bag, oo tama, in generic, in general, ang gusto ng babae, bag, pero kailangan niya ba talaga to? Pero pag hinanap mo yung kailangan ng babae, iba yun. So may provider mindset ka. Tama ka, Doc. Eh, Tama, Diyos. nakaputi nakatingin? kang quote. Sa quote. So, provider mindset. Kasi ikaw breadwinner ka din. Yep. So, ikaw, ayoko kasi nang nagbibigay ng ayaw mo eh. Kaya pag kunyari, nung magba-birthday yung misis ko, tinatanong ko, anong gusto mo? Kasi ang hirap magbigay ng random things na parang hindi naman pinag-isipan. Tapos hindi gagamitin man pala. Oo, ganun. tatambak lang. Ikaw Perfect. ba? Ganun ka rin? Oo, ganun ako. Practical ako magregalo. Kasi dahil breadwinner nga ako, alam ko yung basic pangangailangan ng mahal ko. Kasi nagre-regalo ako sa mga taong mahal ko. And most of the time, pera. Kasi ngayon, pag pera ang niregalo mo, Ayoko Masaya. naman ng pera. Ha? Ayoko. Masarap regalo ang pera. Kasi naliliitan ako. Ay, iba din. Di ba pagka, kunyari, magbigay ka ng 5,000, Oo. parang, ba't 5,000 lang? Maliit siya. Tsaka parang makikita mo kagad yung value. Oo. Kasi katumbas, alam mo na kagad kung anong value monetary. O kasi sa, halimbawa, Xperia, may effort ka. Oo. Pwede mo pang tawaran. Pwede mo tawaran yun. Pero pag binigay mo sa kanya, ay, Sony Xperia. Pero ang totoo niya, nabili mo siya ng mas murang halaga. So, diba, iba-iba din. Ganda nun. kaya kung magre-regalo kayo, wag pera. Tanongin nyo. Ang ayoko lang talaga kapag tinanong mo at hindi Kahit alam. ano. Oo. Anak ng puta naman. So, eto na nga. Okay. Hello po, Kuya James. Talaga ba ako yun nandyan? Alam nila na pupunta ako. Oo. Dalawa po ang nakakausap ko ngayon. Si F and si M. So, babaeng sumulat. Si F po ay same wavelength kami. Napapatawa niya ako. Nagtatawanan kami. Ang saya namin together. Kaya lang, breadwinner siya. Anong masama doon? Kaya napapaisip ako kung jojowain ko. Si letter M naman, nagpapilot. So basically, mayaman pero kilalang babaero. Sino kaya sa kanila? Kasi nalilito ako. Love, Queenie. Queenie, bobo ka ba? Bobo. Totoo bang ano yan? Nalilito Totoo siya, bang yes. nagsulat siya? Yes. Si F at si M. So, Si F. pagpalagay natin na kasi kung namroblema siya, ibig sabihin, pangit si F. Kasi kung gwapo rin si F, wala nang tanong-tanong yan. Oo, no? Ano ba naman problema sa pagiging breadwinner? At ang problema Komedyante pa. Ay, same wavelength pang sila. Oo, correct. Si M, piloto, tas babaero. So, ibig sabihin, may face card si M. Si M, si pilot. Correct. So, ibig sabihin, pangit si F. Naghahanap pa siya ng isa pang green flag na pwede ko para ma-convince akong si F. Ang payo ko, hindi kay Queenie. Kay F. Kasi pag ganyan, Gusto mong tulungan si F. gusto nating manalo si F. Kasi breadwinner, iba ang breadwinner. Tingin mo, bakit niya nasabing kaya lang breadwinner? Parang negative. Oo, may ganyan talagang impression kapag breadwinner. Dahil, bakit? baka unahin niya yung pamilya niya. Totoo. Minsan napapag-awayan namin yan. Kasi bukod sa pagiging breadwinner, ang pareho kong parents parang may kapansanan. Tsaka yung kapatid ko may kapansanan din. So ako lang talaga yung may kakayahang talaga magtrabaho. So may pagkakataon talaga sa buhay ng isang breadwinner na priority. Na hindi mo mabibigay talaga yung luho or pwede maiisang tabi ang mga luho ninyong mag-asawa or mag-boyfriend, girlfriend para lang mapagbigyan yung mga magulang. Kaya may negative talaga siyang pero wag ka mag-alala. Kapag namatay na yung mga binubuhay natin, joke lang. Practically speaking. Practically speaking. Pag natapos na yung responsibilidad niya doon sa kabila, madadala niya pa rin yung characteristics na yun eh. True. Once a breadwinner, always a breadwinner. Meron lang siyang
tama. Hindi ko alam kung makaka-relate din yung mga breadwinner sa akin. Ako kasi hindi ko na nagustuhang magkaroon ng anak. Hindi mo nagustuhan? Hindi ko na gusto ko Hindi magkaanak mo dati. pinlano? Hindi Ano? ko na lang siya, parang hindi na siya practical for me na magkaroon pa ng anak. Kasi? Dahil parang mayroon kang fatigue sa pagiging breadwinner. Trauma. Hindi naman Hindi ba trauma. trauma, kundi Parang napagod ka na. Parang pagod. gusto mo naman na Chill na lang ako. ngayong unahin ko naman tong sarili ko. Kasi for the longest time, hindi ko man siya nauna. Na ultimo pati yung course ko, sinacrifice ko. Kasi gusto ko com arts or mass com. Sinacrifice ko yun para magkaroon ng magandang trabaho pagka-graduate. Tapos ano kinuha mo instead? Comsci. Comsci. So, oo, may com pa rin. Oo. Hindi nga lang siya communication, computer siya. So yung naisakripisyo ko yun nung time na yun para lang magkaroon ako ng magandang trabaho pag graduate. Kasi yun yung putok na putok nung time na yun. Hanggang sa nahulog ka sa rabbit hole ng pagpo-provide. Hindi, sabi mo nga, breadwinner is always a breadwinner. So, yun, part na yun, may negative impact sa akin. Pero hindi naman lahat ako. May ibang klase may ibang tao na, syempre gusto pa rin naman nilang. Yep. Medyo lang sa akin, gusto ko lang, marami pa akong gustong gawin sa buhay ko as a hindi parent, as a non-parent. So, mas magagawa ko yung mga gusto ko kung hindi ako parent. So, graduate ka na? Nung nag-asawa ka, graduate ka na sa pagiging breadwinner? Hindi pa. Hanggang ngayon, breadwinner. Aww. Kaya pala, you are working your ass off, ha? Bawal magpahinga. Batang ina. There is no rest for the wicked. Pati, ang ano naman sa akin, nahirapan lang ako. Gusto ko lang din, syempre, kahit hindi needs. Kaya ako nagtatrabaho ng mas matindi ngayon. Kasi gusto kong hindi lang needs nung parents ko yung may bigay ko. Gusto ko pati yung luho din na makapag-travel. Travel, yes. Kasi pagka kukumpitin mo, kung magta-travel kayo, kasama yung misis ko, 5 na kayo kagad. So, ang bigat nun para sa akin kung ako magbabayad. So, gusto ko kahit bago man sila mawala dito sa mundong to, maiparanas ko naman, ipasyal ko naman. Yun lang yung, siyempre ako, kailangan ko rin unahin din, siyempre, kailangan balansin mo. So, nagpatayo muna akong bahay para wala ding masabi yung misis ko na inuuna mo yan. So, ganun yung balancing act ng isang breadwinner na kailangan mo. Kaya valid naman yung ni Queenie na sinasabi niya. Kasi baka pagdating ng araw, mag-asawa na tayo, pero inuuna mo pa rin, hindi mo pa ako priority. Yun lang kaya si F ang gusto kong tulungan kasi kailangan meron kang sense of priority. Kasi tama naman yun, pag kunya naging mag-asawa na kayo ni Queenie. Iba na. Correct. Dapat ang priority mo pa rin, ang priority mo na is yung asawa mo. Yes, true. Kasi so aware ka naman nun. Aware ka. Dati for sobrang idealistic ko pa as a breadwinner. Kala ko kaya ko pagsamahin yung parents ko at saka yung misis ko sa iisang bubong. Wala pa isang taon, nagka-clash na. So, may time na magkasama sila. Nung nagpagawa ko ng bahay, hindi ko naman kaya magpagawa ng dalawang bahay. Isang bahay lang napagawa ko. So, ang ideal sa akin, para menos gastos, dito Sabay na tayo na, sa lahat. correct. Na. Kaso nagka-clash. Yung nakaugalian namin mag-asawa, hindi na, iba siya dun sa nakaugalian ng nanay-tatay ko. So, nape-perceive as something na katamaran. Kasi pagka kayong dalawa lang sa bahay, okay lang. Huwag natin hugasan ng plato. Correct. Bukas na yan. True. Kain na lang tayo ngayon. Siyempre ganun. Pag sa mata ng mga matatanda, hindi siya tama. Isipin, tamad, ganyan. Hindi ka malinis sa bahay. So, nagiging source of argument. So, kailangan ko, ginawa ko, nag-arkila na lang ako ng malapit na bahay doon sa bahay ko. So, doon ko na lang sila nag-rent. pinag-rent ko. So, kala ko tapos na ako.
Hindi pa pala tapos. Oh, correct. Kala ko may menos ko yung hulog sa bahay. So, kailangan ko pa ulit pala maghulog ng renta. So, yun yung part na sinasabi ko sa akin na meron pa rin akong sense of priority. Tama naman siya. Tama naman yung misis ko na, okay, hindi talaga to mag-work. So, ano ang pinaka-posibleng at pinaka-magandang senaryo para sa atin? Lumipat sila ng ibang bahay, pero malapit pa rin. So, yun yung, sakripisyo lang sa part ko. Pero worth it naman siya na tahimik. Hindi mabibili ang peace of mind. Tama, correct. At saka iba yung privacy ng mag-asawa. Diba? Pwede ka maglakad ng Correct. nakalabas ang burat. Tapos burat mo. Pag wala rin yung misis ko. May silhouette. Nakikita ka lang ng mga karpintero sa labas. Pag-apon. Oo. Si Sir, labas na naman yung burat. Sorry na. Bakit kasi ako hapon naglalabas ng burat? Siguro takot si Queenie kasi baka mamaya ang against sa kanya yung parents. Kasi binubuhay pa kami niyan eh. Tapos 'di ba? Binubuhay pa kami niyan tapos papasok ka sa buhay ng anak ko. Si F ang dapat correct. mag-shield sa kanya. Kasi yun nga, siguro kaya din nasabi niyang breadwinner, baka nakikitaan niya ng gano'n. Correct. Lagi niyang binibring up sa conversation niya na, uy, pwede bang wag mong ubusin correct. Fried rice. Kasi uuwi ko pa sa bahay. Diba? Wag naman gano'n, F. Oo. Kailangan meron ka rin sarili mong buhay. Kung anak mo si Queenie, anong papaya mo sa kanya? Ay, M ka na lang. Piloto yan. Mabilis lang pala yung sagot. Pinahama pa natin. Papadagdag minutes lang to. Yung babaero na gumagaling naman yan. Tsaka mapiloto, ang dami lakang pera yan. Libre na kami sa yan, sa aeroplano. Magtiis ka na lang. Oo, Glenn. Importante yung breadwinner, maghihirap ka dyan. Pinatagal pa natin. Kailangan mo i-assess kung si F ba ay breadwinner na responsable. Kasi hindi naman lahat ng breadwinner responsable. May ibang breadwinner na gusto na lang talagang makatakas. May ibang breadwinner na nalunod na sila sa pagiging breadwinner. At merong breadwinner na balanse. Kung ang breadwinner ni F ay balanse, okay yan. Kasi parang James Christian. Yes, pero yung breadwinner na walang sariling diskarte. O kaya yung, breadwinner ako, jajawain kita, so magtiis ka ha. Oo, wag ganun. Oo, correct. Pag pinagsasangkalan mo or hindi mo kayang i-shield yung karelasyon mo from your family, hindi siya worth it. Kailangan alam mo, ikaw ang linya between sa pamilya mo at sa girlfriend mo or pangasawa mo. Kasi hindi mo naman kailangan lahat sabihin ng negative na nanggagaling sa pamilya mo punta sa misis mo. Kailangan ikaw na lang makakarinig nun. At the same time, ganun din. May sasabihin sa'yo yung misis mo or girlfriend mo na negative sa pamilya mo. Sa'yo na lang. Sa inyo na lang yun. Wag ka rin masasaktan kasi valid yun eh. Natakot ka ba na, breadwinner ako, baka iwan ako nito isang araw? May ganun. May part na ganun. Kahit nung naging issue na rin siya lalong-lalo na yung pagiging breadwinner ko is hindi siya pwedeng i-stop. Kasi nga may kapansanan. True lifetime, no? So, ang tinding pagmamahal sa'yo ng partner mo, no? Yun ang pinagpapasalamat ko. Correct. Kaya, yung pagtitiis na lang na kailangan mong kumita pa ng mas doble para lang merong ibang bahay yung parents mo is okay na rin yun. Kasi reward na rin yun para sa amin dalawa. So ano talaga no, ang mabait, mabuting asawa ay walang kapantay ang halaga. Na? Tama. Amen? Amen. Ecclesiastes. Mapunta naman tayo kay M. Oo nga, si M. Kaya namang magbago yan. Pinatagal pa ng puta. Mahirapan lalo si Pinaganda mo pa yung ugali mo. Inangat na natin yung breadwinner na ganyan. Pero totoo, di ba? Totoo. Pag nalaman mong piloto. Oo, wala na. Walang isip-isip, correct. di ba? Pabuntis ka lang, tapos kay F ka.
Hindi totoo, no? Di ba? Well, ganyan ang life. May mga kilala akong piloto na maayos, ano naman sila, hindi babae. Hindi sinasabi sa'yo. Or siguro ganun nga. Di ba? Yung hindi nga piloto, babaero. Ano pa yung piloto? Pero talaga nakaka-tempt kasi talaga pag nasa ibang bansa. Sino nakakatempt? Tapos puro stewardess pa yung kasama mo. Ayan. Nasa ere kayo. Bakit? Saan doon? Ha? Saan doon? Sa banyo. Sa cockpit, kaya nga tinawag na kak eh. Kaya may kak yun eh. Pero yung pagpunta nga sa ibang bansa, malamig. Kayo lang. Nasa hotel pa kayo. Tapos Isang lagi kayo katok nakikita. lang. Correct. May mga maliliit pang mga bote ng alak. Tapos may nakikita ko sa IG Reels na yung mga flight attendant, 'di ba magji-gym yan sila, tapos yung mga piloto nasa gym din. Talaga doon nagkakailaban yan sila. Sa gym. Nung mga hotel. Pinangarap mo ba maging stewardess? Hindi. Pinangarap mo magkaroon ng jowang piloto? Oo. Kasi 'di ba? Ako pinangarap ko maging piloto para lang magkaroon ng mga Jowang stewardess. Hayop, animal. Oo. Kasi tingnan mo, kung magbabago siya, kung hindi siya babae, yun lang naman ang ano niya, di ba? Correct. Yun lang ang red flag niya, babaero. Red flag niya, babaero siya. Pero kung hindi siya babaero, good catch siya. Oo, correct. So, Queenie, dalawa yung targetin mo? Oo. Wag, paasahin mo lang muna si Correct. Kaya, hindi, ikaw ba, inayawan ka ba ng, may naging problema kayo ng parents ng wife mo? Kasi breadwinner ka? Lalabas ba to saan to lalabas? Sa Spotify. Sa Spotify. Hindi, may nagka-problema. Breadwinner yan. Ay, oo. Yun. Kung ano yung... Same. Kung ano yung... Mahirapan ka dyan. Totoo. Sinasabi rin naman sa akin nung wife ko. Pero ako, noong una, nasasaktan ako. Pero, Paano yung sakit? sana sa piloto ko na lang. Pero nung na-realize ko at lumawak na yung pag-uutak mo, nakita mo na valid naman. Lipstick lang ako, ang putla ko na eh. Kakaganon mo kasi. Ganun ka na ganun. Ako na nga rin. So, nung lumawak na yung utak ko, ano na-realize? Ano? Ang hirap mo kausap. Doon ka na sa piloto, Queenie, putang ina mo. Kung sulat-sulat ka pa, gusto mo lang magbalaki. Dahil sa'yo, na-distract na si Jake. Gusto mo lang... Teka lang, gusto lang na ito ipagmalaki ni Queenie. Oo, na minaliligaw sa akin piloto, tsaka breadwinner, sa'yo na lahat. Ipek-pek mo. Taray ko, yung wrinkles ko pa. Diba, nung lumawak na yung pag-uutak ko, na-realize ko na, oo nga, may ganun. Yun ang challenge naman sa'yo. Tinake ko siya as a challenge. Na kailangan wag maging issue ang parents Alam mo, ko. matured mo naman, bata ka pa lang, nagre-regalo ka na ng Shih Tzu. Di ba? Hindi mo talaga Signs of maturity. Alam mo, mature ka na pag nagre-regalo ka na ng Shih Tzu. Yung ba yung sign sa'yo? Napakababaw mo naman. Sa age kasi. Sa age mo noon, para maisip mo yun. Ay, kasi naman, yun ang gusto. Kung gusto naman yun, Kaya nga, hindi kasi lahat ng lalaki ng ganun. Nagregalo rin. Shih Tzu, oo. Ilan lang naman ang Shih Tzu sa mundo. Hindi naman lahat ng babae. Number of female equals number of Shih Tzu. Hindi naman ganun ang ratio natin. Ewan ko sa'yo. Ang tanga mo. Bobo ka. Mag-top 5 na tayo. Sige. Sige, sasagot ka lang. Malahi ng aso. Okay. Lights on o lights off? Lights off. Bakit? Kasi mas kakaiba. Kasi kung lights on, tas lagi araw-araw na ba kayo nagsisex, alam mo na itsura niya eh. Diba? Pagka lights off, pwede ka pa mag-imagine ng ibang itsura. Ayun. Joke lang. Cut
Joke. Oh, hindi totoo. Hindi, iba yung Mas ano eh. romantic. Di ba? Oo, taka ang dami mong... Or depende sa partner. Mas confident ka. Bakit di ka Ay, sorry, tumalsik. Hindi, actually, mas confident kang gumawa ng iba't ibang posisyon. Mag-perform. Magkamali ka man, ikaw lang ang nakakaalam nun. Diba? Parang... Kahit ma-deform yung itsura mo, di ba? Yung mga, hindi mo naman magagawa yung mga gantong, yung gaganyan ka, yung mga ganyan, ang pangit ng itsura nun eh. Bakit may demo? Kasi di ba, tingnan mo, mas maganda yung demo ko kung lights off yun. Tayo. Sabi ko sa'yo eh. Kasi pagka lights on, talagang makukonsyos ka. Tapos may salamin pa sa ceiling. No? Saan yan? Minsan Alam mo naman yan. Sa IKEA. Lights off. Team lights off. Pero Ikaw din lights off ka? Oo. Dim. Yung hinihinaan. Gumawad pa. yung hinihinaan. Oo, yung para kita mo volume. rin sa di ba, na Correct. ceiling, kahit papaano. Iba kasi yung may silaw tapos nakikita mo lang yung Silhouette. mga anino ninyo na Yan. unti-unti nagningiig. At ipinapasok. Serex na Serex. Yung Grab driver na pinabinati mo kanina na sumisemplang na siya. Okay. Nagsa-side B ka ba ng brief? Hindi. Isang suotan lang ang brief. Sa Tsaka isang linggo, boxers sa isang ako. linggo. Ha? Sa isang... Ang dugyot mo. Bakit panty ikaw? Nag-ano ka? Hindi, side A lang. Side A lang. Tapos isang suotan lang, di ba? Tapos pag may isa ka pang lakad, May panibagong baon, brief correct. yun. Wow, ang linis. Hindi, gusto ko lang malaman yung hygiene mo. Para iba lang. Basta pagka umuwi ka na ng bahay at nagbihis ka na ng pambahay, tapos kung biglang may nagkayayaan, bagong brief ulit yun. Bagong brief. Pero, ang ginagawa ko, pag kunyari, nag-brief ako ngayon, tapos bukas mag-gym ako sa umaga, sabit ko na muna yung brief na yun. Yun yung gagamitin ko sa gym. Recycle. Diba? Kasi papawisan ka sa gym. Correct. Sayang din sa laundry. Tama. Practical, pero malinis. Galing. Naglalaba ba asawa mo? Siya naglalaba ng brief mo? Nasira yung washing machine namin. So lahat Kusot-kusot na lang. Okay. Bukod sa Cool Pal, saan sitwasyon pa mas masarap magmura? Sa EDSA. Tama. At pag nanonood ng Senate Tama! hearing. Correct. Utang ina ninyo. Pera namin yan. Tawag nyo basura. Tang ina. Diba? Pero nakakaumay na. Parang, saan ba talaga papunta to? May mapapala ba tayong mga Pilipino dito? Tingin ko, ako nag-enjoy ako. Na-entertain ka. Sana tuloy-tuloy lang nila. Oo. At least yung tax ko, parang feeling ko, subscription ko na lang yun. Correct. Sa Senateflix. Kahit yun man lang, may mapahiya na ilan, no? Oo, subscription ko na yun Sige, sa inyo. oo nga, correct. Tanggapin nyo na yun. Parang bayad ko na yun sa Tama, inyo. Mag-away-away correct. kayo, mga hindot kayo. Tangina. Diba? Subscription ko, 100K. Kung legal mag-asawa ng dalawa, papayag ka ba? Mag-go ka ba? Hindi. Ang magkasama sa isang bahay. Hindi. Pag magkaiba? Pwede. Pwede. Kasi, ang mahirap lang naman sa basta, sana hindi ko na sinagot. Subukan ko tong lusutan. Go. Hindi, pero kailangan kasi pag nandun ka, full ang attention mo sa kung sino kasama mo. Plus breadwinner ka, baka hirap na nga. Oo. Tapos, di ba? Magdadagdag ka pa ng isa. Totoo, isa ang titi mo. Huwag na. Ako kasi bugoy na ko. Ang hirap lang rin kasi, hindi rin ako ganun eh. So, ayoko pala. Nagbago na? Nagbago na. Pwede naman magbago, di ba? Correct, oo. Okay. Ikaw? Ako? Kung mag-aasawa, isa lang. Isa lang. Pag sa Yung dalawa at papatago. Hindi kabit, hindi illegal. Joke lang.
isa lang eh. Okay, sino mas bet mo? Ikaw ang naghahabol sa babae o ikaw ang hinahabol? Dahil sanay ako sa ako yung nangahabol, sige, yun na lang. Walang kwenta ng isang Pero ano niya talaga, nature niyo yun na kayo ang magpo-pursue, mag-chase. Mas ako sa ano ko ayoko nung maging tuod. Hindi nakakalala yung Nag-iintay pagiging lang? tuod. Oo. Kailangan ikaw yung mag-effort, ikaw yung Very good. May times lang din na nakakapagod siya. Pero nandun yung thrill na kailangan maghabol. Pero yun nga yung magic ng pagiging buhay. Correct. Pwede kang umayaw at mamili at magkaroon ng iba pang ipopursue kung ayaw naman sa'yo nitong Yun, pinupursue mo. true. Happy ka? Happy ako. Kahit nawalan ako ng work last year. Mag-isang taon na akong hindi IT. Wala ka bang work? Wala na. Isang taon pa lang? Oo. Nung nag-guest ka sa Cool Pals, may trabaho pa ako. Okay. So side hustle mo, yung Cool Pals. pati yung Ngayon full-time comedian ka na. Oo, wala na akong choice eh. Na-lay off ako eh. Pero mayaman ka na, wag ako. Wala nga. Ang kita ko lang sa sa Cool Pals. Sabihin niya talaga. Siguro malaki na yung minsan kumikita kami isang buwan 2K. 2K lang. So dun lang ako sa 2K. Hindi dollars. Pesos. Kasi nanggagaling lang sa donation ng yung Patreons namin. So, kailangan mo na naming sweldohan. Mga Correct, ilang 18 kayo? na yung pinapasweldo namin. Na production. Na production. So, nanggagaling yun dun sa Patreon. Galing mo humasel Kailangan eh. Oo, true. Kasi pagka, nagawa lang namin tong Cool Pals nun kasi parang dead end na yung career namin. Yung parang na-realize ko na wala nang, may pupuntahan pa ba tong pag-stand-up comedy namin? Kasi parang may nanonood sa amin, pero hindi naman kami yung pinunta. Laging si Alex Calleja yung pinunta noon, nung time na yun, before pandemic. So, naisip namin, kasi wala tayong personality. Ang hirap kasing magkaroon ng personality kung 10 minutes ka lang tatayo sa stage. Correct. Tapos sasabihin mo lang yung material mo. Hindi ka nila nakikilala as a person. Hindi nila alam na breadwinner ka. Hindi nila alam na kupal ka. Ganyan. So naisip namin na gumawa ng podcast. Mas longer kasi yung time sa Spotify. Tsaka kakapitan nila yung personality mo. Yep. So doon na. Pero congrats Thank sobrang you. Successful. Hindi namin in-expect din na mangyayari itong ganito. Nag-e-enjoy lang passion lang Kasi pagka yung nung nawala na kami ng pake, mas naging enjoy. Dahil dyan may regalo ako. Ano ito? I-unbox mo. Wow. Pineapple juice and snow bear. Wow. Kanino ko gagamitin to? Kanino mo gagamitin yan? Wow, thank you very much. Kailangan ba Gamitin dalawa? natin. Ha? O sige, tig-isa tayo. Tapos maghiwalay tayo ng booking. Thank you very much. Welcome. Ay, salamat. Baba Diba? ko na yung tamod ko. Pero pang wipes very hygienic. True yan. Salamat. Diba? Pang kotse mo yan. Pang sasakyan. Pang lagay sa sasakyan. Naranasan mo na sa kotse? Oo naman. Sarap kaya. Walang follow up. Hindi. Saan? Sa backseat o sa ano? Depende sa sa haba ng legs ng kasama. Anong kotse ito? Ha? Ba't ako yung topic? SUV, ganun? Naging Vios muna, tapos Fortuner. Grab driver ba ito? Gago. Dati sinubukan ko. Kotse ko, Ford Fiesta. Hatchback yung maliit lang diba, yun. diba? Sa likod. Hindi sa likod. Sa harap, sa driver seat. May nabasa kasi Di ako. pasa-pasa ka? Ha? Wala. Bumusina. Nagkamusina, upuan yung busina. Tapos may lumapit na guard. Tapos pinangharang ko yung puwet ko sa salamin. Kasi inaano niya ako pina-flashlightan eh. Sabi niya, puwet lang pala.
Sa roof deck ng Trinoma. Try nyo yun. Walang masyadong bantay. After nyong magsine, doon kayo sa pumesto kayo doon sa may... At least hindi naharang mo, di ba? At least hindi harap. Oo, Diba? puwet lang. Ay, puwet lang pala. Bobo ka. Thank you. Thank you, Tanya. Thank Sana you. Promise. School files. Ano ba gusto nyo? See-through? Napainom ng pineapple juice eh. Hindi, promise. Sige, Yes. ikaw bahala. Medyo malamig yan. Oo nga, yun yung problema ko. Medyo Gusto nyo malamig mag-bold yan. ako, tapos malamig. Hindi naman bold. Wala naman kung sinabing bold ka. Sinabi lang, be who you are. Okay. Be yourself. Yes. Okay na yan ganyan. Okay, sige. Yan, thank you. Promote. Thank you. Ano ka namin invite? Wala. Wag nyo na lang ako sundan. Putang ina. Nood lang kayo lagi ng Senate hearing. Ayun. Yun na lang ang ipopromote ko. At pakyo kayo mga kurakot. Yun. At Cool Pals, kung gusto nyo kaming panoorin, manood kayo. Kung Sofer. ayaw nyo kaming panoorin, scroll up na lang kayo kasi mga putang ina nyo. Thank you. Thank you, Tanya. Thank you so much. Palakpakan may kasama sigawan naman Yes! dyan. Yes! At sobrang salamat kasi tinapos mo na naman ang episode na to ng Tita Max. Ito po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Thank you. Thank you. Marami ba ako nalantad? Oo, ang saya kaya. Pakat na lang yung buong 1 hour. Ina. Ina yung puwet. Tawa ako sa puwet ng putang ina. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila